positive news naman tayo ah. Positibo, oh. sabi nga. <laughs> positive talaga, no? Yan po ang ating pag-uusapan. Ito po ah. Magandang balita po 'to. Ah, hindi naman na ah, balita ng mga hudas. Kundi balita naman ito ng ah, ah, positivity, di ba? Dahil ah, ito nga po ah, kalalabas lang na balita, mainit-init pa. Ito nga po ang US, itong United States at itong Japan, ba? Itong US, Japan at ang ating bansa itong Pilipinas ay uh, magkakasapo ng Joint Naval Patrol sa West Philippine Sea. O di ba? Ay tinatawag nila kasing South China Sea yan, pero tayo tawagin na nating Southeast Asia Sea. O di ba? Huwag natin tawaging South China Sea. Kasi nga ang kapal lang mukha ng ating kapitbahay na ano eh, nabalasubas itong China, no? Kakampi ang mga Judas trader sa Pilipinas kaya hindi natin tinitigilan itong ating uh, topic tungkol dito at ito positive ito, ha. Ah. Positive. Kung may negative, may positive. Aba po, magkakaroon po ng uh, pagpapatrolya ang US, ang United States ang Japan, oh, di ba? Moshi-moshi. Moshi-moshi, oh, di ba? Ang Japan at ang US at ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Ano po ang ibig sabihin nito, mga kabunyog, mga kababayan? Itong plano na ito na sama-samang pagpapatrolya dyan sa karagatan ng Southeast uh South Asia Sea o West Philippine Sea. Ha? Ah, titignan natin ngayon kung ano ang magiging uh, reaksyon nitong nga uh, ganong kapitbahay natin na China. Ah, naakala niya ay uh, siya lang ang magaling. Paano ngayon yan? <laughs> Baka naman. <laughs> o ngayon, ano ang implikasyon nito? Basahin ko yung balita sa inyo. ah Ito hindi fake news. Bawal ang fake news. So alam niyo naman si Kulex ang malupit sa katotohanan. O ito po ay mula sa politiko news site Uh, ano man po ito? Legit. balita na rin dito sa mga mainstream media sa Japan, saka sa US. Oh, basahin ko oh. US-Japan-Philippines plan joint south China Sea naval patrols. Oh, di ba? The collective show of maritime force against China. Nakalagay talaga against China will be a centerpiece of next month's trilateral Summit in Washington. O, doon pala magmi-meeting eh. Sa Washington. O, yan po yung sinasabi ng bunyog dito. Ha? Ah, mga kababayan kong mga Pilipino. Contrary. Ha? Ah, contrary or ah, dito sa sinasabi nila Roque at Duterte na para bang ang ah, tanging solusyon lamang ng mga hudas na ito ay isuko na natin ang ating ah, karapatan sa China tanggapin na lang ang mga kasunduan ng mga Hudas, tanggapin na lang natin at tayo'y manahimik na lamang at sinasabi ni Roque Hudas na status ko ay walang galawan. Ay yun ang kanilang option kasi nga ang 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 uh, isinisiksik sa mga kokote na mga bobong mga dotards na nito nila Duterte, nila Roque, nila Caldero Cayetano at lahat ng maka-China eh hindi daw kasi natin kaya sa gera ang China. Yan ang kanilang pagrarason. So dahil hindi daw natin kaya sa bakbakan, sa barilan, sa gera, eh huwag na daw tayong papalag. Eh total kaibigan naman natin. Itong China. Yan ang sabi ng mga Judas Iscariotes. O ba? Diba? Pero mali. Ito yung sinasabi natin matagal na. Sinasabi na po ito ng bunyog. Ito rin ay galing sa mga eksperto dyan sa issue na yan, sa maritime, mga maritime expert, mga geopolitical expert. Ang sinasabi nila, hindi naman kailangan ng gere or magpasindak tayo sa China. Ang kailangan natin ay kumuha ng mga kakamping bansa na sympathetic sa ating case, sa ating cause. Ah, at pagkatapos, itong mga bansang malalakas na ito, magsama-sama, hindi naman para girahin ng China. Hindi, magpatrolya dyan sa West Philippine Sea, dyan sa Southeast Asia Sea, dyan, yung inaangkin ng China na kanya, eto na. O di may mga barko dyan, may mga naval ship dyan, ang US, ang Japan, di kong sasama pa ang uh, United Kingdom na Bokal din, ha? tandaan natin. Kahit ang United Kingdom, noon pa po nagsasalita na dito sa mga harassment at bullying ng China sa atin. Kung sasama pa, at kung sasama pa dito ang Australia. Naku, matindi yan. Australia. So, mantakin ninyo. O, magja-join, naval patrol po. Ibig sabihin, sama-sama yung mga barko o vessel ng US, Japan, Australia. Oh United uh, Kingdom. Oh, kung sama-sama yan diyan, oh, ano ngayon? Mabobombit kaya ng tubig? Iwa water cannon kaya ng sangga? no? Sige nga. Oh, ah, parang ano yan eh. Kung uh, para maintindihan natin, tayo kinakayan kaya na ng China. Physically, militarily kasi alam nila, mas mahina ang ating uh, Uh, military capability kaysa sa kanila. O nga naman, malaking bansa yung Sanga no China na yan. Marami silang bezel, marami silang chopper, mar marami silang military equipment, di ba? Na mga barko nila. So, inaano tayo? Kung bagay, binubuli-buli, kinakayang-kayanan tayo. O ngayon, how about this? Na itong uh, gagawing joint patron kasama ang Pilipinas United States at Japan. Sige. Maboboboan ba kaya ito ng China? Mawawater cannon kaya nila pag nakita nila yung flag ng Japan doon tsaka ng United States. Sige, tayo ang sasagot sa ating tanong. Hindi ba? O maadudot sagutin ninyo. Ayaw ba ninyo nito na mga ganitong gawa uh, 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 kasunduan. Ito yung mga kasunduan na dapat pinapasok ng gobyerno hindi yung kasunduan na magpapakatuta ka yan yung sinasabi natin matagal na yan ay sinasabi eh, ng mga expert nila Justice Antonio Carpio ah nila nila uh, Batumbakal, di ba yung mga maritime expert eh mga geopolitical expert yan ito ang kailangan isa ito sa option itong mga joint patrol na ito kasama ang iba pang bansa na hindi lang bansa, malalakas na bansa. Japan. Oh, sige nga. Sige nga? Oh, United States nandiyan. At kung sasama pa ang United Kingdom dito. At kung pwedeng sumama pa rito ang Australia. Sige nga. Paano ngayon 'to iwa-water cannon ng China? Kaya ito'y napaka-positive eh na balita. Oh, kaya ito kung ito'y itutuloy ni Marcos Jr. Sa tingin naman natin, dahil sa panahon ngayon, may pangangailangan talaga ng pagkakaisa ng mga bansa laban dito sa China. Magandang uh, strategic move to or tactical move ito sa bahagi ng administrasyon ni Marcos. So in this case, okay. Sinasang-ayunan natin ito. Itong move na ito na ang Pilipinas ay sumama dito sa mga joint naval patrol. At sana hindi lang malimitahan sa US at Japan. Magkaroon din ng uh, multilateral uh, joint patrol kasama sana ang uh, Vietnam, sumama na rin sana dito ang Malaysia, sumama ang Brunei. Oh, di maraming bansa na 'yan, sabay-sabay nagpapatrolya -pa -pa po doon sa West Philippine Sea o sa Southeast East uh, Asia Sea. tawag nilang South China Sea na hindi ko masabi. Oh, ngayon anong gagawin ngayon ng China? Magdadadaldal sila, magrereklamo sila. Saan sila ngayon magrereklamo? Ha? Saan sila magrereklamo sa UN? Saan sila magrereklamo? Wala na silang pagrereklamuan kasi sila mismo itong China ay balasubas pagdating sa mga agreement. Ang problema sa China, lagi siyang nagsasabi na uh, kami mapayapa, gusto namin i-resolve ba ito sa pamamagitan ng uh, mapayapang paraan, mutual respect, 'di ba? Laging ganoon ang China, mutual respect, bilateral meeting, bilateral solution. Oh anong ginagawa niyo sa mga bilateral solution niyo, mutual mutual respect niyo? Hindi marunong rimespeto. O, ngayon, nandito na ang US, ang Japan, ha, at at ito nga po, ang latest dito mga kabunyog mga kabayan. Kahit itong India, ay malaki din ang India ha. Malaki din po ang bilang ng kanilang military at meron din silang uh, hidwaan, meron silang border dispute with China diyan sa kanilang teritoryo sa northern bahagi ng India, di ba? O ngayon, kahit po ang India, latest din na balita ito ay yung kanilang uh, department, yung kanilang uh, foreign ministry, uh, yung kanilang foreign minister ay bumisita sa atin at Nagpahayag po ng suporta. Ang sinasabi naman ng India, ah sino ba 'yon? Si Basahin ko po sa inyo ha. Oh ito. Oh itong si Indian Foreign Minister S Jaishankar on Tuesday expressed support for the Philippines in upholding its sovereignty in areas within its territory in the disputed South China Sea. Oh, walang fake news to ha. GMA News Online. oh yan ha, walang fake news. Ito mismo India na data ay tahimik, data ay neutral. India po ito, ay sinasabi din ang India dito, meron tayong batas. Meron tayong batas, meron tayong kasunduan, sabi ng India. Ano yung kasunduan na yon? United Nation Convention on the Law of the Seas. Ang sinasabi ng India, dahil ito yung batas natin sa karagatan, kung sinong pumirma dyan, igalang ang pinirmahan, igalang ang agreement, igalang ang napagkasundoan. So, sinasabi ng nga India, kung nanalo na ang Pilipinas sa kaso, dapat igalang ng China. At sinusuporta ng India ang ating pagkapanalo sa West Philippine Sea. O, paano yan ngayon? Paano yan, Roque? Paano yan, Duterte? O, uh, Caldero Cayetano, paano yan? yung inyong pagka-trader kasi ang ginawa ng mga trader na hudas na ito para ma-emphasize natin itong si Duterte, si Roque, yung buong administrasyon ni Duterte ang ginawa lang nila ay kinausapan China inaamo nila ang China nagpapakatuta sa China so kahit anong gusto ng China sinusunod nila samantalang maraming mga bansa ito na nga naglilitawan na at noon pa naman na sinasabi kayo Pilipinas, nanalo kayo sa kaso. Ipaglaban nyo 'yan. Susuportahan namin kayo. Ito na nga 'yung suporta o oh. o oh. joint naval patrol, Japan, US, Philippines. Pati ang India ngayon nagsalita na. Ang United Kingdom, 'yung uh, Great Britain, matagal na pong sumusuporta sa atin. Even ang Australia. Even ang Australia nakasuporta sa atin. O kaya even ang European na uh, Union, ang European Community, marami mga bansa diyan nakasuporta sa Pilipinas. Sangalan ngalan po ng international law, sa ng paggalang sa international law at international agreement, iisa ang kanilang sinasabi, igalang ang kasunduan. Yan, dapat yung ginigiit ng Pilipinas. Pero sa panahon ng mga hudas, na sila Duterte, nila Roque, nila Caldero Cayetano, imbis na makipagtulungan sa international community, sa mga bansa na nakikisimpat nakikisimpatya sa atin na kumikilala ng ating karapatan, imbis na makipagtulungan sa mga bansang ito, ang ginawa ng mga trader ng mga hudas ay nakipag-secret-secret secret deal sa China. Ha, at yung secret deal na yan ay nabuking ngayon. Yan ang malaking pagkakaiba. At ang laging sinasabi ni Duterte sa mga Pilipino na pinapaniwala niya ay para bagang wala ng choice. Asa sabi lang lagi ni Duterte, hindi kasi natin kaya makipaggera. Kaya kaibiganin ang China. Oh, Ngayon, gera lang ba ang solusyon? Yan ay solusyon ng mga hudas na pulpol. Oh, makinig kayo ha. Ibig sabihin, tama yung ginawa ni dating Pangulong Noynoy -Noy Aquino. Hindi kailangan amuin ng China. Hindi naman natin aamu, hindi naman natin gegerahen. Again ha, hindi tayo nagahamo ng gera, pero ang unang ginawa ni Noynoy -Noy Aquino ay ipinanalo ang kaso sa international uh, sa Permanent Court of Arbitration gamit ang international agreement na unclos na pirmado din ng China na ipanalo ang kaso, ano ang next step? Kunin ang suporta ng international community. Yan yung hindi ginagawa ni Duterte at lagi niya sinasabi lang, hindi natin kayang makipaggera sa China. Lagi siya pumupunta doon, niluluko ang mga Pilipino na tayo ay gegerain na ng China, hindi natin kayang gera, kaya ang gawin na lang ay magpakatuta dyan kay si Jinping o yan ang ginawa nila Duterte yan ay malaking kahudasan at hindi natin sila tatantanan diba mga kabunyog mga kababayan o bakit ngayon ito hindi naman sa pinupuri natin si Marcos Jr. Uh, junior o, ay, ang ang kanyang administrasyon pero sa totoo lang ang laki ng pagkakaiba o ako tayo naman kriti kritiko tayo ni Marcos pagpalpak ang kanyang ginagawa pag mali ang kanyang ginagawa, yung pangako niyang 20 pesos na bigas, wala pa din, di ba? Maraming nabudol-budol diyan. Pero ibang issue 'yon. Kung mayroong issue si Marcos sa administration, mga korupsyon, nanakaw, kapalpakan, presyo ng bigas, yung caca ni Marcos, ibang issue yun. Binabatikos natin ang Marcos administration doon. Di naman, pag mali, mali. Pero sa issue dito sa West Philippine Sea, tingin ko kahit papaano ay nasa tamang direksyon itong kasalukuyang administrasyon dahil nga ang ginagawa nila Marcos ngayon ng gobyerno ay nakikipagtulungan sa international community. At ito nga ang isang halimbawa nito, Joint Naval Patrol. Kumbaga, hahamunin nito ang China eh. ya sila sa karagatan. Whether China like it or not. oh ganun lang sinasabi dito. May barko dyan ng Japan, ng US, ng Philippines. O, siguro magkakasama sila sa mga barko na yan. Yung mga Navy ng Japan, yung Navy ng Amerika, yung Navy ng Pilipinas. Maaaring magkakasama sa isang barko o madaming barko yan. O, ngayon, anong gagawin mo China? Nag-ano nag, sila dyan ngayon? nagpa sila. Oh sige nga i-water cannon mo ha? Oh, mapapaya ngayon itong bully na ito. Kasi makikita niya yung US at Japan, mukhang mahirap-hirap yan. <laughs> Hanggang mag-iiyak na lang ang China, magdi-diplomatic protest yan. Sinong maniniwala sa kanila? Oh, ngayon, pagka kayo, di-diplomatic protest kayo. And yet, the same process na hindi nila kinikilala. Kinikilala lang nila ang proseso pag pabor sa kanila. Pwede ba yon? Yan ay ugali ng mga balasubas at sanggano at ng mga tarantado. Kinikilala mo lang ang proseso kapag pabor sa'yo. Kinikilala mo lang ang kasunduan kapag pabor sa'yo. Pero kapag hindi na pabor sa kanila ang kasunduan, ang proseso, hindi nila kinikilala. Ang tawag dyan ay balasubas na tarantadong sanggano. Yan ang China. At sinong kasabwat dyan ng balasubas na China? Ang mga balasubas na hudas na mga leader ng Pilipinas, dating leader, gaya ni Rodrigo Duterte, yang sila Roque, sila Alan, Peter, Caldero, Cayetano. O si? Ngayon ngayon, litaw na litaw. E eh bakit ngayon? May joint naval patrol pala. Kaya naman pala. eh bakit hindi ginagawa nung panahon ni Duterte? O ba? Diba? O, mga Duterte sagutin nyo. Bakit hindi ginawa nung panahon ni Duterte? Na humingi ng tulong. At ang sabi nga ni Roque, binamasama niya ang United States. Hindi naman daw tayo tutulungan eh. Kita mo tong walang yung rocket na to? Paano mo naman nasabi, di ba? Tayo naman hindi tayo maka US. Hindi rin tayo makadayuhan. Sa bunyog hindi tayo makadayuhan. Pero ang sinasabi natin sa panahon ngayon na ang ating mas malaking kalaban ay itong China. Pwede tactically speaking, tactical na magkaroon tayo ng mga Uh, joint naval patwe, patrol with other countries na makatutulong sa atin. Ay eh, hindi din naman tayo papayag na na para bang papanghimasukan tayo ng mga dayuan. Hindi po, hindi po ito uh, foreign intervention. Kundi ito ay kooperasyon at impact. Ang talaga namang namamakialam sa atin ngayon, itong China sa kaso ng West Philippine Sea. O pagkatapos, after yung ano nga, itong India nga, malaking bagay din ito. Ayan o. Oh. GMA News Online, India Box, Philippines in upholding sovereignty in South China Sea. Isipin nyo yan na pagsalita mo ang India. Eh, ang India po ah, para sabihin ko sa inyo, ay member ito ng BRICS Nation. Ano ba yung BRICS? Bagong economic block po ito ng mundo. Kung dati may G7, alam niyo yung G7, economic block po yun. Samaan ng mayayamang bansa. Halimbawa, G7, G7 United States, Canada, Japan, uh, United Kingdom, France, Italy, yan ang mga member ng G7. I think uh, uh, South Africa yata kasi uh, hindi ko lang alam kung kasama doon ah sa G7. Ngayon may bagong economic block, yung BRICS. Brazil, Russia, India, China, South Africa. I think South Africa is a BRICS. Economically may trading block sila. Pero yung ang India ha? kahit ka trading block niya sa BRICS ang India, ang China sa BRICS, B R I C S. Yet sa issue ng West Philippine Sea dispute, kumakampi sa atin ng India at sinasabi ng India, tama ang Pilipinas, dapat igalang ang international law, dapat igalang ang United Nations Convention on the Law of the Seas, igalang ang international agreement. Basic 'yan sa mga matitinong bansa. Oh, sabi dito at a joint press briefing oh with Philippine counterpart Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo in Manila, Jay Shankar underlined the need for a rules-based order in the strategic resource-rich waters being claimed by China nearly in its entirety despite an international tribunal ruling that denigrated such such assertion. Ibig sabihin, sinasabi talaga ng uh, ni Josh Shankar ng uh, foreign minister ng India na dapat rules based, nakabase sa rules kaya may rules kahit sa basketball naglalaro ka lang, may rules may patakaran na pinag-aagrihan ng lahat o, saan pa may rules sa traffic may rules sa eskwela may patakaran lahat ng bagay may patakaran para hindi tayo magulo Yan yung sinasabi ng China rules based nakabase sa rules sa patakaran at yan dapat yung nasusunod Oh kaya we are convinced that the progress and prosperity of this region is best served by intact staunch adherence to the rules based order the unclosed O kaya ang kaunlaran daw ng ating rehiyon sa Southeast Asia ay mapapauulan sa pamamagitan ng paggalang sa patakaran para hindi magulo, di ba? Napaka napakaganda po nung uh, message na ito ng India. Ito isang strong statement ta. para sa isang dambuhalang bansa, malaking bansa po itong India. Halos ano na ito eh? I think halos ah uh, magkapareho na ng populasyon ang China at India eh, no? Malak konti na lang yata ng konti mas malaki lang ng konti ang China sa populasyon parang 1.2 1.3 billion na yan eh, di ba? hindi na nagkakalayo billion ang kanilang populasyon at malakas din ang kanilang military at malakas na rin ang kanilang economic uh, uh, influence malakas na rin ang kanilang economy itong India no? so hindi ito birong kakampi. Isang malakas na kakampi ito. Bukod pa sa Japan, United States, United Kingdom, Australia, European Union o sangka pa. Kaya itong mga hudas na to, Saan kayo mga hudas? Roque Duterte. Ang daming kumakampi sa Pilipinas. And yet, nagpakatuta sila sa China. At yan factual yan. O bakit ngayon? Nakuha ang suporta ng India. Kaya in this case, sa totoo lang, maganda yung tinatakbo ng uh, diplomacy ni ng administrasyon ni Marcos, masasabi natin dahil nakukuha niya yung suporta ngayon, active suporta. Hindi hindi ito basta statement lang. This is an active support ng mga bansang ito sa uh, posisyon ng Pilipinas against China. So, nakukuha ngayon ng ating gobyerno yung suporta nitong mga malalaking bansa na ito. Oh, bakit yan ngayon nagagawa? Bakit si Pinoy nagawa niyang ihablaan China? Oh, bakit ngayon itong kasalukuyang administrasyon nakukuha niya yung active support nitong mga bansa na to? Bakit kay Duterte hindi nagawa? At ang ginawa ay pagpapakatuta. Oh, sige ngayon. Sabihin niyo ngayon mga dotards, oh, ito katotohanan to. oh. oh di nakita niyo ang kahudasan ng tatay DeGonio niyo? Oh, kitang-kitang pagkahudas ngayon. Oh, di ba? oh na bulgar siya ngayon. oh Kaya makikita nyo, madaming paraan, hindi lang gere. Kaya ang, ang kinikintal kasi sa utak ng mga dutaj, gera daw kasi. Mangmang -mang lang ang maniniwala dyan. oh sa tingin nyo, pag nag-join patrol na yung Japan, US, UK, sama muna ang Australia, Pilipinas, oh bobombitin kaya ng tubig? Pag nakita yung flag ng Japan, yung flag ng Amerika dun sa BSL Tsaka plug ng Philippines. Sige nga. Iwa water cannon kaya kagaya ng ginawa sa ating uh, vessel sa ating Philippine Coast Guard. Pag nakita yan ng China, sige nga, rakin nyo nga yan. Subukan nyo Nang mapatunayan. Kasi hindi, pag nag-joint pag, pag, joint naval patrol po yan, hindi lang naman yan mga ship, hindi lang mga barko yan. Meron yan air support. May mga chopper dyan ha, na, nakasupport dyan. Oh, at yan naman ay joint patrol lang. Ipapakita lang yung tinatawag na freedom of navigation. Ang inaassert kasi diyan, malaya pa ba tong karagatan ng West Philippine Sea itong South China Sea na tinatawag nila? O oh, tingnan natin. O oh, tingnan natin kung may siga dito. O oh, mag maglayag tayo, sama-sama tayo. O oh, nasaan oh, ang, ang siga ngayon? O di makakahanap ka ngayon ng katapat mo kung ikaw siga. Kung yung maliit na Pilipinas, binubuli-buli tayo, o tignan nyo ngayon, kasama niya na yung mga kakampi niya, o kakampi na natin itong Japan, itong US, UK, Australia, o sige, kung sasama pa ang India dyan, ano pa? O sige nga, bombitin mo nga ng tubig, o dyan mapapayaan China. O di matitigil lang kawalang yaan dyan. o bomba ka ng bomba, mapapahiya sila sa buong mundo. Kasi hindi naman din sila kakasa talaga dyan. Hindi yan kakasa. Oo. Matatakot din ang mga negosyante sa China kahit domestically uuga ang kanilang politics. Siyempre, yung mga Chinese magagalit kay Xi Jinping yan. O sabihin, palpak ang liderat mo. Walang yaka din Xi Jinping. Sabihin siguro ng mga Chinese. Sinusubo mo itong buong China sa gera pag ginawa nyo yan. Hindi papayag yung mga mamamayang inchik dyan tsaka yung mga negosyante nila dyan. Magkakaroon ng political instability sa loob ng China. Kaya doon pa lang, mati-check na within ang China. Mapapahina. O di susuko ngayon yan. Yan ang sinasabi ng mga political expert. Maapektuan mo ang policies ng China within sa pamamagitan ng paglalagay ng pressure, pressure, pressure. Pero ang ginawa nila Duterte, imbis na i-pressure ang China through international community, ang ginawa, nagpakatuta Ah, naghimod ng puwet Ni Xi Jinping nagpakatuta Nakipag-secret-secret -secret deal Na kung saan pala Tayo ang pinapayagan Isipin nyo Pag-aari mo yan tas ikaw ang pinapayagan Saan ka nakakita? Kung ikaw ang may-ari Hindi ka papayag Na ikaw ang nagpapaalam Tayo ang may-ari Ng ayungensyon Ng uh, ating teritoryo Tapos magpapaalam tayo eh, Saan kayo nakakita Ng ganyang leader? sa mga Hudas na leader lang yan kagaya nila Duterte. Kaya nga ito, pinapresent natin ito. O, tignan nyo ngayon. O, bakit ganito ang ginagawa ng international community? Sumusuporta sa atin. Eh, nung panahon ni Duterte kasi, alam nila ng mga bansang to na itong si Duterte, maka-China talaga. Alam yan ng US. Kung ano-anong sinasabi ni Duterte against America, tungkol dito, wala siyang, di ba, pamura-mura, di ba, kung ano-anong sinasabi ni Duterte, kitang-kita yung pulisiyan ni Duterte talagang maka-China. Alam yan ng United States, alam yan ng Japan, alam yan ng United Kingdom, ng Australia, even ng India, ng European Union, even ng mga Southeast Asian nation, alam yan ng Vietnam, alam din yan ng Singapore, ng Malaysia, ng Brunei, na si Duterte ang Pilipinas tuta ng China. Ang kaisa-isang tuta ng China sa South China, sa Southeast Asia, di ba? Kasi ang Vietnam pumapalag. Ang Indonesia si Widodo pumapalag. Ang Taiwan pumapalag. Ang Brunei pumapalag. China talaga, ito talagang Pilipinas sa panahon ni Duterte ang tuta tuta tau-tauhan. Ganyang kasama ang ginawa niyang administrasyon dito Duterte at dito makikita natin pinapaliwanag natin ngayon ito po ito yung sinasabi natin kunin ang suporta ng international community ito oh hindi ito fake news oh ngayon magkakaroon tayo ng joint naval patrol sa West Philippine Sea oh kasamaan Japan oh hindi naman kasama si Voltes 5 dyan ah <laughs> oh di ba oh di ba Oh, nakita niyo na mga dotards ang kahalagahan ng tamang strategy at pakikipagrelasyon. Tayo ay makipagkaibigan sa matitinong bansa. Oh, yun ang maganda diyan eh. Oh, kaya na ako ang Spratly's. Oh, teka, Jason Bourne nag-aral ba ng history? Oo, oh, oh, nag-aral naman tayo, no? Oh. Si PBBN tuta ng kano, sabi ni Mary Paras. Oh, ano ba naman kayo? Ang pinag-uusapan lang natin dito ay kung makatutulong ba itong joint naval patrol. Yan lang ang tanong eh. Inaapi tayo ng China, hindi natin kaya sa militar. Hinablan na natin sa korte. Hindi nila ginagalang yung legal, yung dokumento, ayaw nilang kilalanin. Walang yanga, saan ganong kapitbahay? So, makatutulong ba itong mga joint naval patrol with Japan, with US? Itong tulong ng India sa atin, i-welcome ba natin? Yes, i-welcome natin. Bakit natin hindi i-welcome 'yan? Tinutulungan tayo. O di ba ang ang susunod na lang diyan dapat din 'yung tulong. Wala mang kapalit na yang yang ating mga natural resources dapat tayo ko control niyan. Kaya nga siya sabi natin, 'yung pagkakaibigan natin, 'yung pagkikipagkaibigan na walang lamangan, walang gamitan. Eh, yung China naman kasi talagang nakita natin eh. wina walang yata yun ng sagad-sagad eh kaya iwe welcome din naman natin yung tulong nila kagaya ng Japan, ng US, ng Australia, ng United Kingdom, ng European Union kahit itong uh, mga kapitbahay natin sa Southeast Asia, Vietnam, Taiwan, kahit ang India, nagsalita na. Ang layo-layo sa atin ang India, eh. pero still nagsalita sila. Sa ngalan ng international uh, rule-based ano, gusto nila yung kapayapaan base sa patakaran, rules-based Paggalang ito sa mga agreement. Yun ang punto dyan. Hindi ba? So, Mary Paras. O. Oh, eh, so, eh, nag-uusap kayo. Hindi ko alam kung para sa akin, ano? Pero wala, walang may gusto ng gera. Ang gusto natin, kapayapaan. Pero, yung kapayapaan, pero inaassert natin yung ating karapatan. Matapang natin inaassert ang ating karapatan. At hindi lang naman gera ang kaparaanan. Ito na nga yung sinasabi, di diba? O, oh, di diba? Sa tingin nyo, hindi ba maraano ang China dito? Mapipressure sila dito, sigurado tayo dyan. At wala silang magagawa dito. Pag nagpapatrol na ang Japan, US, Australia, UK, Philippines dyan, wala na silang magagawa dyan. Hindi yan mag-water cannon. Malabo yan. Malabo pa yan sa pinakas. Malabo pa yan sa pinaka malabo na sabaw ng pusit. Kung i-water cannon ng China yung mga bansa na yan. I don't think so. <laughs> Ganon lang po yan ang gagawin lang ng China dyan, magre magtatatalak, magdi-diplomatic protest, ganyan lang. Pero wala silang magagawa. Oh. Ipapamuka sa China na hindi ilang ikaw, ha? Pabuli-buli siya dyan, saan ka dyan, ito ngayon kami, oh. Yan ang kahalaga ng pagkakaisa, ba diba? ng international community. Yung mga bansang matitino na sumusunod sa patakaran, yung sumusunod sa unclos, ba diba? O, oh, yun lang yun, ha? Mga duterte sa, kaya mahalaga ang pagsunod sa patakaran. Pag gano at mga hudas, talaga nga yan. Magkakasama yan. Sanggano, hudas, tuta, magkakasama yan. China, Duterte, di oh, ba diba? O, oh, masakit ba ang katotohanan sa mga Duterte dito, mga Duterte fanatics? Ha? O, oh, Super Mom, she mix video Happy Easter Sunday, kanyang challenge, mga suki natin. Gandang gabi, salamat, ha? Butch LP, oh. Nelson Bataliones, go, go, go. Jefferson Chiyoko, o. Oh, live, live tayo ngayon. Jefferson Chiyoko, naka, ah, hindi ka na team replay, ha? Ah. Good evening, Sir Culex. oh o, ba? Diba? O, oh, kayo anong masasabi nyo dito, o? Oh. tayo naman dito, yung ano lang, eh. David Santos, may cash sunduan kay Je kaya gentleman agreement. Eh, madaming cash ang involved dyan, syempre, eh. Kaya gentleman's agreement yan, sabi ni Roque, eh kasi, Diyan nangungutang si Duterte sa China, 'di ba? Dami niyang inutang diyan eh, bilyon-bilyon. Oh, hindi rin 'yan invento ha. Check niyo na lang ang DBM. Ilang bilyon ba, ilang trilyon na inutang ni Duterte diyan sa China, 'di ba? At mga Chinese company siging pasok dito. Mga Chinese illegal immigrant, illegal immigrant siging pasok sa Pilipinas. Mga pogo na sugalan, sige. Puro China, China, China. Oh, sige ating mga vital industries dito yung National Grid Corporation of the Philippines yung linya ng kuryente Chinese company na oh yung malampaya Chinese na yung mga kasosyo nila Dennis Uy O, oh di ba name it you have it oh China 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 nung panahon ni Duterte pogo sugalan covid face mask special oh China lahat. basta Duterte tatak China yan at yan naman ay kitang-kita Oh, diyan di siya nangungutang. Oh, kaya wala, walang lusot dito mga panatiko ni Duterte. Talagang ibaba natin sa katotohanan ang mga utak ng mga panati ko. Babaon kayo ng dito ng katotohanan. Wala kayong magagawa, ha? Hmm. Kasi talagang binubulatlat natin araw-araw. Ito ang trader, yang Duterte na yan. Oh. Oh. At saka yung anak niya na may busal ang bibig, yung si Inday Takaw o oh, si Sara Duterte na nanahimik eh. Ha? Nananahimik eh. O, oh. o oh, ba diba? ano masasabi nyo ngayon dito sa Joint Naval Patrol na ito kasama ang Japan at United States at ang pagsuporta ng bansang India. O, oh, ba diba? Pa-positive na balita ito. Natutuwa tayo dito. Kinakampihan tayo ng mga bansang ito. Ang hindi lang natutuwa dito ay yung mga trader na Pilipino. Ang gusto kasi nila talaga magpakatuta na sa China, yung mga trader na Pilipino na 'yan. Oo. Oh. 'Di ba? Pero tayo natutuwa tayo, sinusuportahan tayo ng iba't ibang bansa, 'di ba? Oh. Inday Sara Duterte nakatape yung bibig. Oh, hindi lang nakatape ang bibig niyan. May busal 'yan. Talagang ano na 'yan eh, 'di ba? Ano? Ah, uh, TV. Oh. oh. Mary Paras, tuta nga si Bibi. <laughs> Oh, tuta daw si PBBM ng ano ng United States. Bala kayo diyan. Ako hindi ko pinagtatanggol si Marcos Jr. binabatikos ko rin 'yan. Pero sa punto na 'to, tama naman yung move ng gobyerno niya. Bakit ayaw nyo bang magnaval patrol with US? Mamimili ka lang naman eh, China na sa no? o US Japan. Oh, mamimili ka lang muna ngayon diyan eh. Hindi ko naman sinabi na kokontrolin na tayo ng US at Japan. Mali naman 'yon. Ang gusto lang natin dito, yung tulong nila, wini-welcome natin. Hindi naman ibig sabihin eh, magpapagulang din naman tayo sa ibang mga dayuhan. Hindi naman ganun yun. Maliwanag sa bunyog tayo, makabayan tayo. Di ba? Oh, kaya lang kung makakatulong sila, iwi-welcome natin yan. Di ba, Mary Paras? Kesa naman nagpapa, halos mamatay na ang ating mga mangisda, halos patay na ng China, halos patay na ng China ang ating Philippine Coast Guard sinasampal-sampal na tayo ang ating dignidad nitong walang yang sangganong China na to. Kaya hindi tayo papayag dyan. Hindi tayo papayag bilang makabayang Pilipino. Sana yan ang maintindihan mo. Uh, Mary Paras, wala kami pakialam sa puli politika ng Marcos Duterte kung nag-aaway sila dyan. Di ba? Ang sa atin yung kung anong mabuti para sa bayan. Yun lang. Kung anong mabuti para sa bayan. Yun ang sinasabi ng bunyog dito. Di ba? Oh, Gorgi, Porgi, US, Japan, Australia, mga allies natin yan. Tama ka dyan, Gorgi, Porgi. Kasama ng India at yung European Union. Maraming mga bansa sa Europe. Talagang kumakampi po sa Pilipinas. ba? Diba? ah uh, Jerino Suyaw, o, boss, sino ang presidente natin next election? Sana may, tutunan, o, sana may matutunan pa kami sa iyo. Salamat ha. Ibo, malayo pa ang eleksyon. Iboto lang talaga natin yung matino, yung hindi kurap, yung hindi magnanakaw, oh, di ba? Yan lang ang sinasabi ng bunyog. Madali naman makita yan, eh, di ba? Basta yung matino, yung, yung hindi political dynasty. Kung paulit-ulit na yung apelido, wag na iboto, di ba? Iba naman. Pero dapat matino, may kakayahan, makatao siya, di ba? Yun ang mga dapat iboboto. Oh oh Jefferson Chiyoko, Lenny pa rin. O, oh, yan, napaleni tuloy si Jefferson Chiyoko, di ba? Hindi ito usapin ng politika. Usapin to ng uh, ating uh, pagiging uh, makabayan yung kalagayan ng ating bansa ngayon laban sa China. Kaya dapat sa issue dapat ng China, magkaisa ang mga Pilipino. Ano man ang inyong mga political belief dyan, kahit man lang yung bansa natin, sama-sama natin ipagtanggol laban sa dayuhan, na binabastos tayo at ninanakaw ang ating likas na yaman, ninanakaw ang ating teritoryo, huwag tayong papayag. Inuulit-ulit ng bunyog, dapat yung likas na yaman ng West Philippine Sea, Pilipino ang makinabang. Wala nang iba kundi Pilipino ang ating anak, ang ating mga apo, at apo ng ating mga apo ang makikinabang dyan sa mga natural gas na yan, billions of billions of barrels of natural gas, bilyong-bilyong dolyar ang halaga niyan ang pakinabang na yan ay dapat pakinabangan ng mga Pilipino at ng mga susunod na henerasyon. Kung baga ipaglalaban natin yon, Atin yan. Para pagpatay na tayo lahat sa susunod na henerasyon, eh magpapasalamat sa atin ang mga Pilipino. Ah, pinaglaban ito ng ating mga lolo, ng ating mga lola. O di ba the, the way na nagpapasalamat tayo kila, kila, Rizal, kila Bonifacio, kila Mabini, yung mga bayani natin na nauna sa atin, pinaglaban tayo. Tayo naman, ipaglalaban natin yung susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ganun lang po yun. At sa issue ng dayuhan, dapat na tayo dito maging makabayan. Makabayan. Hindi makadayuhan, hindi maka-US, maka-Japan, hindi maka-China. Makabayan. At kung sinong tutulong sa atin, i-welcome natin yun. Yung totoong tulong na pakikipagkaibigan. Yung tunay na kaibigan. Hindi yung China, nagsasabing kaibigan natin, pero napakawalang yan ang ginagawa. Ninanakawan tayo. Binabastos tayo. Sinasabi, kaibigan daw. Sabi ni Roque, ni Duterte, kaibigan ng China. Pero binabastos tayo. So hindi hindi tayo papayag sa ganon. Di ba? Sana maintindihan nyo yan, mga kababayan kung Pilipino. Yan yung posisyon ng bunyog. Ang West Philippine Sea ay para sa Pilipinas. Ang West Philippine Sea ay para sa Pilipino. Period. Ganun po lamang. Sana magkaisa tayo dyan. Maliwanag ang ating paninindigan sa bunyog. O ba? Diba? Lea Gigo Galin. Magkaisa tayong mga Pilipino is the greatest way that we need to enhance. Salamat. At least nakuha ninyo ang ibig natin sabihin. ba? Diba? O. Ah, walang puli politika dito. O. Bahala kayo kung batikusin nyo si Marcos. Wala kami pakialam. Dahil binabatikus din naman namin si Marcos eh. Huwag mo sabing ngiwi, ngiwi. Eh talaga ngiwi. Sabi nga ni... Duterte, drug addict daw eh, di ba? Ako, ang bunyog, maliwanag naman ang posisyon natin yan. O, ang tama, tama. Ang mali, mali. O, di ba? O, hindi. Talagang ano rin eh, si Marcos, marami din naman, kapalpakan talaga yan sa pamamala. Kagaya nung bigas. O, di ba? Niluko niya yung mga Pilipino. Hindi naman totoo. Eh, kasi, sinabi naman niya yun. O, ngayon, yung bigas naman, totoo naman na ang kumikita mga smuggler. O, talagang binabanata natin si Marcos Jan kapalpakan talaga 'yan. O oh, di ba? Oh masaya ka na ba Mary Paras? Oh kasi mali 'yon, 'yung niluluko mo 'yung tao, 20 pesos na bigas, wala. Pero ang isyu nga dito ngayon, West Philippine Sea at kung tama 'yung ginagawa niya ng kanyang administrasyon, susuportahan natin 'yon. Ganun lang 'yon. Kung tama ang ginagawa nga, suportahan, kung mali, batikusin. At in this case, kung maka-Duterte ka, eh, talagang hudas ang tatay mo. Napaka-hudas. Tanggapin mo rin yan. O, di ba? O, ang bunyog napaka -parehas natin sa mga analisis. O, di ba? mary paras. O, masaya ka na ngayon. <laughs> Kasi gusto mo, banata natin si Marcos. Mag-review ka ng mga vlog ng bunyog. Binabanata natin. Kahit yung chacha niya, binabanata natin eh. Yung mga chacha, -chacha nila Romualdez na yan, wala rin silbi sa bayan. O, pero ibang issue na. O, pare-parehas naman kasing mga trapo yan. Di ba? O, di ba? Oh, nasa na ang build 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 more. E eh, palpak nga rin ang build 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 more eh, 'di ba? <laughs> Kagaya rin ng build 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 ng tatay Digon mo, 'di ba? <laughs> oh. Eh. eh problema. Madami kasi Pilipino at mga vloggers. Kung maka Marcos, ah, puro si Duterte binabanatan. Pag naman maka Duterte, si Marcos lang binabanatan. Eh tayo sa bunyog. Tayo sa bunyog, mapa Duterte, mapa Marcos, mapabilliard, mapa arroyo. Kahit sino, basta mali, mali. Babanatan natin, sasagasaan natin. Kaya lang ang issue natin ngayon, West Philippine Sea. Kaya ito lang muna, di ba? Di ba? Hindi naman pwede isingit mo dito yung presyo ng bigas. Ibang issue yon di ba? O, oh. dito, sa, at, this point, tama yung mga ginagawa ng Marcos administration. In, kung ikumpara mo sa katraiduran ni Duterte. oh Maging magpakatotoo kasi tayo dito, mga kababayan kong Pilipino. Pag mali, mali, mapaduterte, mapa kahit trapo yan, wala tayong pakialam. Sagasaan natin, basta mali. ba? Diba? Oh. oh, Bakit lagi nyo tinatapik si PPR, PRRD? Eh, hudas kasi yung tatay mo eh. Kaya tinatapik natin kasi ngayon nabubulgar, mainit ang issue. Eh, no, ang issue naman, bigas, kapalpakal, smuggling sa sibuyas, reviewin nyo yung vlog ng Bunyog. Talagang binabanata natin yan. Si Marcos the Junior. Oh, eh kasi yun ang totoo eh, di ba? Ay, huwag kayong masasaktan. Kahit kung binabanatan niyang PRRD mo na hudas na yan, eh hudas eh, di ba? Pasensyaan tayo. At kumampi ka sa katotohanan. Kapag ikaw na yan, alam mong hudas, kumakampi ka sa hudas, hudas ka na rin, di ba? Sama-sama na kayong hudas. Yan ang totoo dyan, di ba? <laughs> diba? Oh. Oh, di ba hindi na siya presidente? Oh, eh, hindi nga siya presidente, Mary, ang kulit mo. Pero yung ginawa niya nung presidente siya, nabuking kahudasan pagka O, Oh, ngunit hindi na siya presidente, mananagot siya sa mga ginawa niya. Oh, Anthony Tan, what are you talking? I choose understand. Oh, Raquel, kaluman tama ka, Sir Culex, makapili yang si Digo, sobrang hudas talaga. Oh, mot May sapay Tama ka bunyog, di ba? Tayo mali mali, ganun lang. Wala tayong kinakampihan dito, pinoprotektana, walang Marcos Marcos Duterte Duterte sa atin dito. to, yan ang pagkakaiba ng bunyog kasi ang bunyog hindi binabayaran, walang bayad ang prinsipyo natin dito. Hindi kami bayaran ng mga vlogger. Hindi kami pinatatakbo ng kung sino sinong politiko. Ang bunyog ay naninindigan sa katotohanan at kabutihan ng bayan. Kahit sinong masagasaan namin, gagawin namin yan oh, di ba mga kabunyog, proud tayo. Oh. Madami mga vlogger dyan. Vlogger ni Marcos, yung iba naman, vlogger ni Duterte. Kaya siging tanggol kay Kibuloy, kay Duterte. Yung isa naman, siging tanggol kay Marcos. Sa atin naman, pakialam namin sa inyo, ang bunyog ay para sa inang bayan. Kung anong mabuti sa inang bayan, yun ang sinasabi natin dito. Ha? O, ganun lang po yan, kasimple. Kaya kayo, maging kabunyog na kayo. Huwag na kayong maging makapolitiko, maging makabayan kayo. Tigilan nyo na yung pagkapanati ko sa politiko na yan. O, oh, pagkabulok-bulok. O, oh. oh, Norberto David, sino may bayad? Ikaw. O, oh, di ba? Mary Paras. O, oh, nasabihan ka tuloy may bayad, di ba? Mary Paras, salamat sa iyo, Norberto David, ha? Sa iyo mga... Joe RC O, oh, di ba? Joe RC Adel Papineda, hindi tama yan, idol. Sige, lang. O, oh. ilaban ang tama. O, oh, di ba? Ganun na. oh O, hayop <laughs> Ya mo na, bahala kayo kung hayop ako, di bahala kayo sa buhay niyo. Opinion niyo 'yan. Pero hindi niyo ako mapipigil sa pagsasabi ng totoo. Ganun lang 'yon, ha? Pasensyahan tayo. So ganun lang talaga ang ating ano sa bunyog. Kaya tayo talagang sabi nila, ikaw kayo bunyog talagang ano eh. Talagang banat kung banat eh. At hindi tayo plastic. Ah, hindi tayo plastic dito. sinasabi natin ng totoo. At hindi tayo nagtatali-talinuhan dito. Hindi ako nag english english eh. Hindi rin tayo nagpapatawa na maraming mga sound effect, sound effect. Wala. Sa atin kung ano lang yung totoo. Tanggapin nyo man yan o hindi. Tanggapin man yan ang mga nakikinig sa atin o hindi. Kung yan ang totoo, yan ang sasabihin ng bunyong. Ganun lang. Kasimple. ba eh. diba? O. Oh. Yeah, maraming salamat ha. O oh, napahaba ang ating vlog. Adel Papideda. Sin... O, oh, salamat idol from Texas Support. Salamat po ah. Oh, Adel Papineda. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Uh, muli ito si Kulek Soliman ang malupit sa katotohanan sa bunyog pagkakaisa. O oh, Nels o uh, Orasis, tama ka Sir Kulek. Salamat Nels Orais. oh, Leya Gregor Galin, Lahasan na lahat matapang katulad mo. Salamat. oh, Jose Cabug, Sir Ting, sabay kaya sabay kaya po uh, ni Attorney. Ah, Nagba-vlog na rin ba si Attorney Enzo? So, o sige, hanggang dito na lang ating vlog. Muli ito si Kulek Suliman, ang malupit sa katotohanan sa bunyog pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, itakwil natin ang mga huda sa Pilipinas. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.